Hello guys, ngayon ay tuturuan ko po kayo kung paano po magtanggal ng watermark sa KineMaster. Meron na po akong KineMaster before. Gusto ko pong maipakita sa inyo ng maayos, kaya in-install ko po muna. The first step that you are going to do is punta muna tayo sa Chrome, and then po yun po, AC Market, search lang po natin siya. AC Market. Ayan na po, lumabas po siya. Then, download po muna natin. Medyo antayin lang po natin yung pagda-download niya. Yan po siya. Nilalabasan talaga. Ayan. After that, open po natin siya. Install lang po natin. Ang totoong kasagutan po talaga, bago ka mag-download ng KineMaster, dumiretso na po kayo kay AC Market. Para din po natin i-download yung KineMaster po natin na libre. Mawawala po yung watermarks niya. Allow lang po natin siya. Then, after that, search po natin dito sa AC Market yung KineMaster. Tapos siya. Then, tsaka po natin siya i-download. Yan, free download. Ang kagandahan po kay AC Market, mapipree na po yung pagtatanggal po ng watermarks doon kay KineMaster. Then, ayun po, na-download na po si KineMaster. Then, download na siya. Install lang po natin. Tapos, lalabas po yung setting niya dito. Bali, pinutin lang po natin yung setting. Then, i-on lang po natin yan para ma-install po siya. And then, yan. Install na po natin siya. Yan, antayin lang po natin. May kabagalan lang po yung net ko ngayon. Wait lang po natin. Yan, install na po siya. Open lang po natin siya. Yan, bukas na po si KineMaster natin. Try po natin i-allow lang po natin siya. Yan, welcome lang po yan. Start. Maganda po talaga ang KineMaster. Ginagamit po siya halos lahat po ng mga vlogger. Kasi marami po tayong makikita ditong mga tools. Pwede pong maging maganda yung tools nyo pag may babayaran po kayo. Pag nag-monthly po kayo, pero it's up to you. Ako po kasi ang ginagawa ko po, nag-download na lang po ako para sa mga sounds effect. Kasi wala pa po akong pang bayad. Then, tingnan po natin siya ha. Kung wala na po yung sulat. Try po natin po. Yan, wala na po. Nakikita nyo yung watermarks niya sa taas. Wala na po siya. Yan po. Yan lamang po ang may tuturo ko sa inyo. God bless you all. Ang sikreto lang po para kay wala po yung watermarks ni KineMaster is mag-download muna po kayo ng AC Market. Ito po kay AC Market natin may da-download si KineMaster ng free na without watermarks. Ayun po. Maraming salamat po.